Hi guys, it's me again, Kier Salcedo Lopez, and welcome to my new video. Ngayon na ako'y game! I'm with my friends, Beshy Remly and frienny Flor. So ang game na mo karon is ang famous nga game. Itawag na to nga Never Have I Ever. So naka-ready na itong mga cards. So na-ready I have never, nakugkoy I have. So simple lang ni siya no, naami 50 ka questions. Tapos mutubag lang mi og I have kung na-try na or na-try na experience. Oo. Kung mo agree mi. And I have never kung Wala pa naman na-try. Okay. I-try pa lang. Ana siya. Dali na kayo no. So, syempre, kaya yung game na food me, little mukbang. So, sa itong mga food karon Beshy Remly. Atong food kay natay siomay. Babaihan na ikaw. Siyempre siya may babaihan. Wala lagi ka ay ka nang Demure. Sorry na siomay. Na cake. Na toyo. Kami tanong diri Ortiz. Ay, sorry, Ortiz ba na? Anong? Lami ang kuko na flavor. Kauban na mo karon kani fresh na ano ni mo? Kauban. The wrong. Ni fresh milk kay. Fresh milk lang. Fresh. Tapos na mo fresh. Sure na. Kani mga pag-autanan kay Remlin. And of course, among siomay kay gipartneran na mo siya og kaning that hot side chili sauce. So hot side chili sauce is sponsored by Yen Abueva. Hi Yen! Thank you kayo Yen sa mong pag-sponsor. Yen is our elementary classmate. Hi, Yan. Okay, so mao na siya no ang chili sauce, the hot side. The hot side, homemade chili garlic sauce. Undeniably tasty and makes your food yummy. So, ang price niya, 200 ml naman no, for only 85 pesos. Oy, sulit na siya guys. As in, mo na siya mo ang itry karon. And also, kaning hot side is open for resellers and distributor. Pakibasa ko best friendly for reseller and distributor. Hot side, homemade chili garlic sauce, undeniably tasty and makes your food yummy. For resellers, be a reseller for only 850 pesos for 10 bottles of 200 ml. And for distributors, be a distributor in your area with your own brand name or the hot side logo in minimum of 10 bottles. Panindigin na to ya. Laban iyang voice over. Hot side, homemade chili garlic sauce. For orders, just contact 0951-387-3347 or 0961-529-4475. So once again guys, no, sa katong mga naay mga siomay nga mga business and other nga mga food na mga business, perfect kaayo ang hot side chili sauce. So order na mo. Thank you so much once again. Yen Abeba ha sa imong pag-sponsor. Diba? So ako i-try. Kay para Mo hindi akong ganahan mga vlog-vlog yung mga kaon-kaon. Of course. Okay, try na to. Okay, mag-start na may aning game na Never Have I Ever No Well Nagkaon Me. So kay lami makag-voice over Besh, ikaw na lang magbasa sa mga questions. Never. So again ha, I have kung ni-agree me or na-experience na mo. Tapos I have never kung wala or mo disagree. So Besh and frienny, so paki-flash lang sa inyong hangkuan ha kung sa inyong answer. Okay, game na mo? Game na. Game. Sa pagkaon. Mo siya yung favorite side. Okay, start na ta. Let's start with question number 1. Okay, first question. First entry. Never have I ever gone skinny dipping. Ano skinny dipping? Kanang naked sa pool or sa beach. Okay, 3, 2, okay. 3, 2, 1, go! Look, katay na ko bubo. Wala ko lang yung ayaw. Okay, next time kung ano I have katong bata pa ko. Ay, look, bata tayo nga na. Pwede na? Counted na? Oo. Ay, Asa mo naligo?
Dagat, yung Asa nga beach? I have never beach. beach na mo, nagpan dito sa mga Lagpan. kulay. Ay, kita may kaubad sa unang mga ligo, dagat no, may lagpan. So I have katong bata pa, katong pa may mga buot. Ito dyan mo, pa siya buot tao. Diba? Ang sorry ato, Ano yung suman? Buro pa lang sinina kay para pauli na uga pa mi. Pero ulam na kay gudi ko kayo. Nagaligo mi dagat hantod di munas. Kaya tagakiting na lang ang tubig. Di may mundang. Kaya nakulatahan. Wala ako hubo-hubo. Pero ko Kaya di mo hubo-hubo. Dapat nakakita itong gaganood lang. Sige. Ikaw pa ito. Voice over. Ito siya mahalang, like me. Huh? Suka pala ka lang sa oras. Ang kitsa ko. Okay, number 2. Number 2. Never have I ever fake sick from work. Fake sick from work. Lukulbaan. A. Familiar 2020. Oh, I have. Ayaw. Nag-assure kita. Naisip mo kay ka. Oh! Ay, But not sa present work. Present. Ay, mo. Wag wala any work. ako I have, pero di na ako musulti. So, number 3. Never have I ever cheated on a test. Ay, diyan tayo nabubuhay college life. 3, go. I have. UP mag-uwi siya. Group UP graduate. Ako kay... Na-train na midaan elementary high school hanggang college. Nadala na dyan na mo. Uy, pero di naman sa to cheating. Ano, kay kuwan mo, tinabangay man ta. Kuwan to siya, brainstorming. Pero kung assignment, itong high school sa math. Oo, nag-cheat. Loko, may nakulang. Balik tara na. Test man. Oh. Number 4. Next. Never have I ever marched in a protest. March in a protest. Kuwan ka na, mag-rally-rally, no? Okay. 3, 2, 1, go. Mabutan eh. O, taga-UP dyan siya. Kaya protesta. At yung good cause man tayo mga protest, diba? So, saan na to nga ka ng pahawaon na to dali karon? Never have I ever fell asleep in public. Fell asleep in public. Kaka ng mga bus. Kuwan na, napin na. Pwede na siya. Okay. 1, 2, 3, go. Always. I have. Tulog is life. Oo. Kung makapabor ka, tulog. Ay, mukhang, ano, alkansi kayo ko kasi rin na nga. Yaya, pala yung cake. Next. Never have I ever fallen asleep at work. At work? 1, 2, 3. I have never. O bito, kaya ano, kanang, kuan magod ko, kanang kabalo ko mga workmates, anak, ano. Di ko makatarong og tulog basta, dili ko makatarong posisyon. Ano gani? Gusto na ko higda jud. So kanina anak sa desk, dili ko kahig katulog ano. Ako, ayaw sa posisyon. Sayang di ako mag-weekend sa hindi dili ko katulog. So I have never. Tulog is life. Okay. Next. Never have I ever drunk dialed someone. Drunk dial. 1, 2, 3, go. You have never po. I have. Abo. Lahi mga times manggod niya ka ng, paano ka ng, Social occasion. mga special Ay, occasion. occasional drinker, di ka? Dili to tawagin nun ako, pero kwanto ka ng naka-GM joke ko. Nasal na ko sa JC. Nag-message na ako. Ma, say hi. Pag-iya sa balay ni Gawas, isaba ka ayun. Dugay na to siya, naulog. Never have I ever sang in public. 1, 2, Sang? 3, go. I have. Ay, ikaw na, ano, I have. Song katong recital na Di ba, salan sila na sila sa Isa na sa ikaw. Huwag dito ka try. lesson. Huwag dito ka try. Summer sa kanan every summer. Salan lang na, sa mga datoon. Kami sa amin, mga hindi ko umidagat. Summer ka kingso. Nana. Ako, I have. Kuan, dili ko bijoki mang good siya. Public, perfect. Pag pinensyo, okay. Kinakaapil na po kung singing contest. First and last. Oo, di na ko mausap. Lamig yun ka, uy. Uy, matilaw po ko sa kuan, sa chili sauce. Shout out yan. Fresh milk mo tayo, abi pa. Very best, fresh milk.
Pure fresh cow milk siya. Amo ta sanay napalit. Kanino? Naman ni agi ka ganina so palit ni palit din siya din kami abil-abil. Serving di ka mag-fresh milk. Oh, of course. May palm milk ay fresh. In fairness, ang chili sauce namin siya. Nandito ito. Not sponsored ha. Dili ni sponsored. Pero pwede po, back in a man. Very best. Shalan. Okay nga nino. Hindi pang para sa mga halang-halang milk. Okay nga sa inyong balay. Sorry mo. Ako ang kahilas. Diba? Yan lang. Tapos na ba mga cake? Nga yung mga sugaon sa mga giyaman. Ano kaon? And next question. Have I ever traveled to a foreign country? 1, 2, 3, go. Pero, But hopefully next year. mawang dream. Pero di lang kami. So, super daghan ni kay. Ang mga deals, tatakig. So, dapat daghan mo. So karon kay Davao region lang sa amin. Kato, dabaw yung sakay. Siyempre, mga border lang. Kung sa'yo gani, di pa na makakapot og Davao dito. Dito sa barangay, ano lang. Never have I ever convinced a friend to dump someone. Convince a friend to Love someone? Oo. Oh na, ano? I have never na. Dami mo sa akin, dami mo ako to. Ay, ano naging kamo di ay? Wala na ako, dili kay wala din mo nakadayon. I dump someone so bisag dili No, sila bloody mag-shy. friend. Ay, Tingin ko ka. Oh, ay ha. Dili ko pa gusto para kay friend ni Herda. Si Ayaw mo to kanina tinakod. Ay, gamutan ko ba yun, Johnny? never have I ever been someone else's alibi. kanang kuan gamiton imong pangalan ana. Oh, Parang kalaab, ano. Go. Oh, ay ha. Perminti, ako magamit ko perminti. Nga naman na kanang mul kasaligan ta ana. Oo. Nya kasaligan na lang ana. Cambio ni. Siya manangit siya ng kauban ko. Ako kauban siya or siya. Nangit ko pag sila mga kauban ako. Pero ako gud ko manangit ko nga mag-uban mi ni Flora mi Herda. Hindi ko nagaduhan sugot akong mama papa. Ako criminal mo kagawin. Ikaw na lang yung magtang. Usay komisyon sa ano ka. Sino kayo? Bibitaw ay kanang gamiton. Ako no shoutout sa akong mga friends kanang ginagamit ko akong pangalan ay. Char. Magagamit ako mo. Ni teacher. Ginagamit akong pangalan mo nang substan sila kung ako ang kauban pero wa ka ba naman ginikan nga di ka kasaligan. Ano naman tao Number 12 pa to. Daghan pa ka ba gamay na ng pagkaon. Never have I ever lied to a law enforcement. Tanan na no mga police boys na na. Mga checkpoint ala apil na. Pero sa pwede na po na siya nga kanang kuan ka na white lies lang no. Ang pwede ba? Ano trigo. Ako lang Yan naman na. Pagpadulong ng diri ko. Dobo. Nabili lang ako ang ID. Basta somewhere mga checkpoint. Somewhere checkpoint siya. Wata ka ba lang asa ka checkpoint? Pero nahangyo ka ato. Paluyo eh, siyempre. Ako, member, siyempre, cum laude ta sa Acting University. Ay, bali na nga ka ato nga nabili nimo pero ang tuloy ang tinuod jud anan. No, wa jud ka kadala. Nabilin yun kayo. Nabilin ito ko sa inyong handog. Chika na paluyo. Dae. Nana na to ko. Oy, presenta niyo ang valid ID, company ID, milit-milit. Sir. Thank you po kay sa mga sir kay butan kay ka sir no. So tungod sa imo sir na ami diri ka. Ato. Tanan mampud. Uy, di ba puto ko? Uy, mabuto ka ng on. Pinuod na buta na. Di ka sure. Buutan na buta na citizen. Karon nalimutan na. Senior citizen. Nalimutan akong ID. Sa tanan-tanan, kung pwede pa lang kalimtan ang pitaka mo, may pag ang pitaka nalimtan ka sa mga... Or siya na lang kalimtan. Siya, di ba siya malimtan yung maglisod? Ito, ibig mo. Pati mo ang chilis. Uy, nagtuloy ang laway tungkol sa kalamin. Mami dito siya all from. Palit na mo, guys. Dahat side.
Never have I ever had chicken pox. Mm-mm. 1, 2, 3, go. Wala po ako try chicken pox. Matay! Kaya doon ka na kami Wala po ito ako try, ana, pero ana, tinod ba na nga ka nang kumakatry ka na once in a lifetime, Radyo? Di ba tayo nung totoo, pero... Pero kung bata pa, pwede at mo ba? Wow. So karon wala pa man ka nakatry pag bata. Ni agi kang kabata? In my 18 years of existence. 18? 20. Di ano ba 20? Di ano ba 20? Lamanan. Si? Diba Jun? Hi ba Jun? Regards sa akong friend, oh. Chat later. Chat later. Milit. Dahil gakiat na naman. Okay ba Jun? Di ko eh. Never have I ever lied to my best friend. Apil white lies. Apil. Sino mga best friend ninyo? Sino best friend ninyo? 1, 2. Best friend ako, akong best friend. Dili ikaw. Ikaw ka man duwa. Kasi best friend ako, naglibo ko sa akong mga Our friends. Kasi tinong best friends or close friends. Ano na lang. Sige. 2, 3, go. No, joke. Maulaw mi. Mga kung ano naman siya mga secrets na di dato kaya i-share. Para na ngayon ka nga paingon na ka, pero wala pa di. Aka na ang pinaka-akit. Kani siya, oh. Padulong na daw siya. Di ba kung padulong, dapat nagkuha na dito, nagsakay na, biyahin na. Padulong pa din mo gawa sa balay. Umamo ko nila ni ati. Kung iraga-friend me. Sis, asan nakarapit sis? Padulong na ko sis. Padulong. Sis, na ako diri sis. Mama pa siya ito padulong. Friend din mo. Di, pag-umang ko na ko. Sugumang ko. Family member. Ikaw ako ka na-bet nilong sa family. Ano yung ako? Never have I ever witnessed a road incident. Tubag taan na. 1, 2, 3, go. Bag-o lang, kanina lang. Bago na sige, pagpamalit na mo siomay. Naay na balito. Namalik yung Luto yung lechon. Uy, kayo siya. O kami nakatawa kayo na ano siya hanap. Nakatawa lang, Mike. Ano to? Nakatawa to. Uy, Mike, ang butang po. Ano po siya kanang, kung ano po kayo siya, power po kayo siya. Pag humani ka tumba, bangon po siya. Marwa siguro to na... Kaya gipulit niya ang lechon manok mo na kuhaan, nalata. Hopefully nga, okay ra ka. Bet ba yun? Uy, side lang po. Never have I ever cut in line on purpose. Ay, kanang ano na naman. Ay, nagkutin lang mo. Ito pasabot. Dahil ako pagsabot na. Pagsabot na mo ano, ito lang, di ko ko lang. Call and lights. Kasi mga kuha na mga... Isingit ka o ano? Mamay na lang yung minami friend. Ay, kaya mga pila-pila. Okay, go. Masay ko. Wala. Ay, wako na As ba? in? On purpose man. On purpose. Ito, dyan ako kayo. Nagdali ko na ko yung meeting. Sige mo, di siya nang ngayon wala sa purpose. Purpose jud na. Pero ako ba na to kay mga hangyo-hangyo na po ko. Kung singit, kaya po ko sa linyan. Another set. Wala mga suko sa dahat. Next. Never have I ever held a grudge longer than a year. Nakakalagot. Longer than a year? Okay. Never. Tubag din mo, Beshi. I have. One longer. Ay, hindi naman siya wala. Hindi siya grudge. Ako naman ko'y grudge, pero dili longer than a year. Ako po. Kuha na ako, usually, pinakadugay 1 month. Para sa iya, 1 month na ako kasuko sa iyo. After 1 month, kay, mauto ka nang okay na po ko. Kaya, Ako, dali lang kumaka... busy, mag-text na lang. Nag-chat na mo ni Kuan, ba Jun? Mention yun. Nalama ako. Ilaw. Hindi siya grudge, pero kanang we're nag-detach lang for a year. Siya lang yung mga what we call. Kasi nasuko, di siya grudge, kaya wala mong kuyi ka ng kasuko ko or kininaw kay dili lang sa... Good sa yung mental health. Taga-mental J ka, na yung mental health. Tsaka. Ako, kuan lang ko. Dali lang ko magpasaylo, pero di ko kalimot. So, wala siya. Hindi siya. Grabe na po nang maghika. Pinakatuig sa katuig. Ikaw na di happy na. Dapat, ano lang dito, positive vibes. Never have I ever cut my own hair. Oh, bangs, apin Cut na. my own hair? Oh. Own hair. Okay, go. Nagkay hair. Wala ba ko iba naman? 1, 2, 3, go. I have. I have buko. Anong never ka?
Hindi niya maabot yan buko. Ano ka try? Ako, I have ko, kay katugan yung kuan, high school to siya, katong napahakan ko. Wala mo ko'y pambayad ito pang gupit. Bayad ito sa una kay 30 masiguro ito ako pambayad sa moto. Ako na rin nagupit-gupit. Kay pahakan mo kung may pag high school niya, maulaw mo kung may eskwela kay sawayin ko pahak. So ako na nagunting-gunting. Natin mo, ang bangs may natatanin mo. Bang na ako, di pag college, diri maris-maris lagi. Maris rakal daw kumuhay. Maris Rakal nga na raw. Ano ka yung skill yan ang bonds. Gilaban na din ako na, appreciate na. Next. Never have I ever been awake for 24 hours straight or more. Or more. Away for the... Nawalay tulog ay? One. This year lang, never pag ko katryan, pero this year. Ako, ano katry? Ano mo nakatry mo, ana? Ano katry ka ng lapas 24 hours? Kasi zombie na naman mo. Ay, ako kay, ano? Ako kay, first ka tong thesis, tapos sa law school. Recently na This year? oo. Ay, sabay ng duwa. Grabe ka power. Og ni Joshua Melina din. Wala mo sila gab. Ito, lahat ng mga Jensen. Bueno, biyo ito. Pwede naman, maulit muli. Shoutout sa inyo, ha? Wala ko kaila sa inyo. Sir, nakaila ko sa ilahan. So, ka mo na lang mag-uban din eh. Join ka mo ko. Maludi ka. Ano nagawa ka ka-join mo guda ito? Mauna na suyak. Wako di pa join ni Joshua. Paangay. Pwede siya kang siya ang ate. Ay, shoutout yung ate para mong Hi, Michelle Marinada. Hi, sis. Okay, next. Never have I ever accidentally said I love you to someone. Said I love you. to Accidentally. someone. Accidentally? 1, 2, 3, go. On purpose ako. I have never ako kay... Gituyot yun ako. Hindi yun accidentally. Wala. Accidentally. Dapat pag-iingon ni mo. Ay, testingan din ako na ro. Dapat ginamin di mo. Ay, Di tama. ba nakika-chat ka ron? Kaya na lang, i-try na lang. Hindi ko. Ginayon na ako kung I love you sa mga tao nga deserving. Hindi na siya pwede ko sa basaya ko yung I love you. Ano rin ka sa kuon? Ay, Kaluon. Anyan na. Sige na yun. Hearing that? next. Never have I ever re-gifted something. So pag regalo sa inyo, regalo niyo. Grabe na ako na. Feeling ako ikaw. Gifted? 1, 1, 2, 2, 3, go. I have never. Ako gina-treasure ba yun na ako? Hinanapog ko. Kung ano siya o, kay kuan kabalo siya nga gift to para sa ko pangayoon niya mamugos pa jud. Hindi na ay. Gigift sa ko sa ako na gina-treasure. Ka nang gisi-gisi na na ako Grabe mo, good ako ano. Regalo ito ko yung sunod ko eh. Serving ka. Speaking of regalo, anong petsa na? Birthday na ko April. Ano ko na daw wala, hindi ko sinasabing ang isa dyan. Yung birthday na lang siya. Pang regalo po na rin rin. Ako na iwan ng seremlit to. Pero parang gano'n na nga. Nabigay ko. Told ya. Very best. Baka naman, sponsor sunod na kuan. Promote na kuan na. Uy, tama dahil ipag-sponsor po mo ha. Maloy po mo sa kuan. Pero oy, lamig jud kay siya, lamig kay siya. But ito, for only 85 pesos niya, 200 ml na ha. Dugay na kay mahurot. Barato na dyan siya, at the same time, perfect. Lamig. Pero nagabalik ko mga siomay diha, order na mo. Sa mga kuan, sa mga hilig ug hala. Butangan lang niya ko, Perfect. gamit ko, ulo na Bro, ako nakuha na nga vlog tarong alkansi. Dili ka importante. Karon din ako na kung papel rule. Ano may nagmahalgod sa imuha? Uy. Yes. Siya wala pa mangko. Halo, hindi niyo sige na. Basta na diha eh. Para mapahuman na mapusi, pahuman ta ani. Never have I ever crashed a party. Crash tayo man ta di ba? Ako diyan siguro crash. Go! Mga sing-sing mga utak kaila. Uy, I have never ko i-delete ko ba ito dito ng birthday. So, nakatry, I have magod ka. Ay, hab. Katong wala ka gi-invite. Naso ko magika ito na pag-invite ko niya ito. Gatong birthday niya ito. Wala akong invite pero ni... Ay, promise. Malita. Hindi ko kaila ba yung nanandira, niya? Yung Jun, namin kang taong hindi mo. Wala man kang kaila ni mo. Kaysa di mo kaila. Ang taon na ka, wala kakaila. Perfect. Next. Never have I ever dated a man in uniform. MIU. MIU?
Dated? Dated, bala, dili naging kamon mo. Or alam na gusto na lang. Oo, hala na lang. Fling-fling. Bali nabetan ka sa katong men in uniform. Ay, nabetan ka? Inay, tilawas, nabetan yun. Pwede dili dated ka. Ito na isa sa inyo nagka-bet, anak. O sige. Phone sa ko. Ano ayun? Chismis. Ano I have ko? Explain. 2017. Oo, kato siya. Feel ko minyo na to siya, hoy. Gusto mo kita kasi daw. At saka... Hindi 17 lang? 17 lang, uy. Ay, tapos karon 2020. Ano na, kung miss yun yung... Pagto niya, yung susaw. Chat-chat sa suso. Ah. Ito, best. Kasi na to. Wala na, ay, ginoo ko. Ay, mga crush. Ginoo ko, mga Ay, crush. kung crush. Oh, crush, di ba? I have. Oh. Bibet magud ang kuan ang kanang men in uniform. Tanan ni Hadili lang in general. Gwapo kasi tanaw ko naka-uniform sila. Di pang butanan, ginoo ko. Pero, Pero lahi naman, lahi din ang beauty kung kuan. ako na-meet sa 2017, di ba? Wala ko kailangan nag-uniform siya, pero pagod ko nga, ano. Chismis na to kayo, nagkauyab man daw mo. Ay, nakayabang ako to. Ah, so hindi ka SBSB. Nya ka to, One week naman, uy, di mo consider na yun. katong nagkamit mo, wala mo gi-enjan mo mo to. Kami ko sa Gmall. Wala niya gi-isip. Yung ba na parang siya pa rice cooker, o, di ba? Yo, sino ko ito kurong Asa na ko itong rice cooker karon? Amit niya yung gamit, pa ba ito niya? Importante, di ako nagpalit, di ako nagasto. Kaya ha, shout out niya. Hindi nga nila ng beauty honey, ano yung beauty halin eh. Navy. Ay, bag mo, malakong ko lang po, ano eh. Amat, oh. Nagkakuan ko, ano yung tatungod ano yung mga yan, mini-uniform siya. Kaya yung beauty na ko, oh, di ba? Wala tayong mabuhat, ani. Ano, kumpiyansa ni ako, ang beauty. Nawingawa yung sa di ko pretty, no? Singon. Someone. Charot. Yun na eh. Tignan.